Oo. Atik marisay ka ero. Sumulog. Puminid na. May pasok ka rin eh. Hindi ka na rin. Ano? Pasok yun, pasok. Pasok yun. Hindi na yung nanay ko. Mahag ka no, motivation. Hello, may kami ka shoutout sa'yo. Ang Kanor Motivation, thumbs up. Salamat sa thumbs up. Bigyan na tanan jacket, Mang Kanor. May jacket ka na. Kapagod ay. Salamat Ron Tutorial. Ikaw pala yan. Salamat. Kumusta na Ron? Baha sa inyo dyan, no? Diba? Sabi sa kanina sa TV. Teka lang. Si-share ko lang yung aking ano. Share ko lang. Hindi ko na share. Ninja pala to. Bawal pala sa ninja yung blue jacket. Pwede ko bang tanggalin? Ano to? Wala tong channel? Sige, mamaya ko natanggalin. Papagod ako. Katatapos ko lang mamalansya. Grabe na palansya ko ang dami. Okay. Sige.
Nag-LS ka ba ngayon? Medyo maano yung ulo ko. Ano ko? Batong Humblebee. Good evening, Humblebee. Pasensya na, no, nakapunta sa LS mo kasi busy ako. Ang dami kong pinalansya. Humblebee, mega, mega shout out. Nag-ano ba si ano? Dilpin Manubag Humblebee nag-LS. Sabi niya, hindi siya mag-LS, mag-upload lang daw siya. Mga isang oras lang ako kasi napapagod ako. Katatapos ko lang mamalansa. Medyo masama ang ulo ko. Si anong pangalan? Anong pangalan ng Bulby? Godofreda Iman? Iman? Shout out kay Godofreda Iman. Yeah, mega mega shout out sa'yo. Happy Fiesta! Uso pa bang piyesta ngayon? Wala namang piyesta na sa ano. Oh, Santo Niño piyesta pala ngayon, no? Iman ba to? Dami yung bisita ngayon dyan. Namimiss ko na rin ang piyesta. 2 taon na akong hindi nakakauwi sa probinsya. Maulan yata ngayon eh. Hello po, Godofreda Emma. Pag Bisaya daw, ma. Doday. Ha? Bisaya ko? Kung sa may ingnon ko na Bisaya. Morning. Pasensya na, may pusa ako. Nakikinig sa akin. Happy Fiesta sa Bohol. Panglao, Bohol. Anong barangay nyo ang Bulbi? Pag estudyado og Bisaya. Unsa may sultihon ko. Anong barangay nyo? Tisha shout out natin. Daghan mi nananaw nimo oy. Ala, daghang salamat oy. Happy Fiesta. Kaninyo diha. Namo sa ano, namo yung sayawan o fiesta. Disco ba? Hello, happy Fiesta sa Barangay Danau. Mega shout out, happy Fiesta po sa inyong lahat sa Barangay Danau. Enjoy, enjoy. May pa-disco yan. Pero hindi ako sumasayaw. Marunong ako sumayaw pero hindi ako nakisayawan. Nahihiya ako. Yan. Thank you sa pamilya in the house at 3 thumbs up. Morning. Ang kulit ng pusa. Nando sa loob ng grocery bag. Naamoy sa gawas.
O sakob, sa sakob, sa balay ba? Medyo pagod ako kasi katatapos ko lang mamalansya. Ano, maano ang ulo ko. Mga siguro 1 hour lang ko. Malapa si si Lolo. Si Dodo wala pa. May ano dyan ngayon, Humblebee, diskuhan. Nagtitipon kami lahat kaso wala sila. waray.channel nanonood na lang. Nanonood na lang kami dito sa'yo. Wow! Talaga lang Oo, bawal. Ano lang, family fiesta lang, no? Ano din sa amin eh. Family fiesta lang. Bawal ang bisita. Bawal yung diskuhan. Pag piyesta sa talaga, nanonood lang ako. Shout out dyan sa loob ng bahay, kung saan si Humblebee. Happy Fiesta sa inyo. Kung sino man, di ko naman alam yung mga pangalan nyo. Salamat sa panonood. Antok na talaga ako. Comment mo lang. Ikaw na lang mag-comment. Saan nanonood? Sa mo, sa phone mo? Wala kang ngayon? Wala kang assignment? Galing kay boss? Antok ako. Pagod ako maghapon sa plantsahin. Biro mo 3 araw. 2 araw na. Bukas ulit pero hindi na ako bukas. Masakit na yung kamay ko. Nung niya, premiere. Na. Medyo late na ako doon sa niya, premiere kasi doon ako kay Juliet West. Nag-chat si Celine Villaruel na watch daw kami. Na-play niya ako tapos nag-play ako sa kanya na mga 6:30 natapos ko yung 5 hours. Bukas naman 10 hours.
Hindi ayugan ko kung kayanin ng ano ko. Pero dalawa naman to. Wala kang nga doon. Ano siya, naputol kasi nag-brown out. Nag-brown out doon sa kanila. Nag-take two siya. Nagantay kami ng mga siguro mga 10 minutes. Ano lang naman siya, 1 oras. Eh si Manubag, ayaw naman daw niya mag-LS kasi nag-upload siya. Thank you Diyos sa pabiji-biji. Nandiyan pa si Mang Kanor, motivation. Tiningnan ko ngayon, 1441. Kunti na lang. May may nag-play din sa akin na taga Kuwait, yung taga Leyte, kababayan ko na, Pero hindi ko alam kung siya yun. Bukas, pwede kita i-play. Humble Pie. Kahit harang-harang lang ang laruin ko sa'yo. Okay ba sa'yo? Wala kang bagong upload. Medyo namamalat ako. Play kita bukas pagkagising ko. Kasi di ka na nakakapag kay YT. Wala ka nang update. Mabuti hindi nababawasan yung mga banana. Akin nababawasan ng 5. Kasi hindi na ako nangingisda. Ano pa naman na monetize ka naman na Okay lang yan. Antok na talaga ako. Ano ba to? Wala pa si Di ba maulan sa inyo? Ang alam ko kasi maulan parting Bisaya. Dito medyo malamig lang. Liget organic. Liget and organic.
At saka ano, non-synaptics. Nandun ka ba? Kasama ka dun sa non-synaptics? Ganda ng ano ko eh, background. Naririnig mo yung ano, maingay. May naririnig kang maingay. Ano kasi yung tracer ayun, maingay. Kantahan kayo dyan ngayon kasi piyesta o bawal din. Okay lang yan. Busy sa ano, anong kinabibisihan? ML? Nag-i-ML ka rin ba? Baka kaya ka napupuyat dahil sa kay-ML mo. Malayo ba yung bahay mo doon sa kung saan ka ngayon? Nasaan ka ba? Nandiyan sa magulang mo, sa ate mo, ay sa auntie. Na ay, ano kasi? Mayroon, nagtitiktok ka ba? Nanonood ka ba sa TikTok? Ano, Humble Bee? Meron kasi ngayon viral. Yun ang minsan kinabibisihan namin dito eh. Di ba nagkita mo yon yung gwapo niya, maganda. Ako may TikTok ako pero hindi ako gumagamit. Ay, nanonood lang ako. Grabe yung ano niya, views. Ano na ngayon, magto 2 million na. Yung ano niya. Si Dodong Kanutoy ko, tamsak na. Salamat sa tamsak, Dodong. Di, ano siya, grabe siya. Ang daming, kahit ako, ano ko niya eh, followers eh.
Sa YT din, meron siya sa YT, nag-comment din ako, tapos sabi niya sa akin, thank you so much. Sa Facebook lang, hindi niya maano, kasi hindi naman kanya yung account siguro. Yan, may bago tayong bisita, si Marites Pahi. Magandang gabi, host. Magandang gabi naman sa iyo, Marites Pahi. Miga shoutout sa iyo. Good evening. Taga saan si Marites Pahi? Oh, talaga? Anong ano? Sa Viva Video Apps. Caloocan. Saan ka sa Caloocan, Marites Pahi? Taga Caloocan ako. Yan, may ipis. Saan ka sa Caloocan? Grabe talaga yung ano ni ano. Sa ano? Sa South Caloocan. Sige lang, sige lang. Salamat sa pabidyo mo, Mambulbi. Dodong ganutoy ko. Ako sa North ako sa North. Salamat sa mga pabidyo-pidyo. May ano ka ba, Marites Pahe? May may channel ka ba? Kasi pupuntahan kita. Meron ka bang channel? Ito ba yung name mo doon dito sa YT? Si Dodong. Tamsak daw, Dodong. Sabi ni Humble B. Nandiyan si Marites Humble B, si Marites Pahe. Ano ang mo, name mo? Marites Pahe. Kumusta ang buhay-buhay? Kumusta ang trabaho, Dodong Kanutoy ko? Pagod pod. Naririnig nyo ba yung ingay ng freezer? Nandito kasi ako sa kusina. Ingay kasi. Nakapag-upload ka na Dilpin Manubag ng iyong video. Ano ang title nun? Lagyan mo ng description kung ano yung bukod sa title. Antok na ako.
Salamat sa 4 million and a half at saka 4 thumbs up. Yung mga pa-BG-BG lang dyan. Titingnan ko yan ang Bulbi ha. Viva apps. Eh di ano muna ako ng Viva apps niyan. Da-download pa ako. Dito ka mag-ano sa Humble Bee, sa kabilang gamit ko. Jansian 854. Sige. Mag-ano pa ako ng Viva apps, magda-download. Yan ang gamit mo na editor. Dati meron akong yung TikTok. Yun yung kauna-unahan kong video na in-upload dito sa YT. Akala ko wala manunood eh. Tapos sabi nila, tuloy na yan, tuloy mo na yan. Kasi tingnan mo na, may mga views na. Pero yung sa TikTok, yung ko, marami nang dinilit ko, sinarado ko. Wala ka namang kikitain doon. Sige, pahinga ka muna ang Bulbi. Busy lang si Humble Bee. Ako sa oras lang ako. Grabing antok ko. Magti-TikTok pa kasi ako eh. Sasayaw ako ng aning-aning. Baka magsilaglagan yung mga butiki pag sumayaw ako ng aning-aning. Baka umalog tong bahay eh. Kaya namamalat ako kasi nag-ano ko kanina, nag-video okay. May kasi ako yung speaker na pang video okay. Naantok kasi ako kanina habang ako namamalansa, sabi ko magpatugtog na kaya ako. Yung pusa, ang ganda ng tulog eh. Nandun sa loob ng grocery bag. Grabe si Haimin to. Grabe siya humakot ng viewer, no?
5 million in house. Thank you, thank you. At 4 thumbs up. Pa-BG lang yung iba. Medyo malat ako ngayon. Basag ang boses ko. At sing along ang inyong host kanina. Habang namamalantsa. Tingnan mo. Nakakapag-LS pa. Nakakapag-video okay. At pwede pang sumayaw. Jupiri Lagrana, te, pa-shout out. Shout out kay Jupiri Lagrana. Taga saan si Jupiri Lagrana? Taga dyan ka ba sa ano? Danau? Ano? Tabilong bis. Bahay, ano? Tabilang. Bahay, shout out Jeffrey. Akala ko kung sino. Kumusta? Salamat. Salamat sa iyong pagpasok, Jeffrey. Nandyan si Ibani TV. 5 thumbs up host. Salamat sa thumbs up, Ibani TV. Salamat sa inyong pagbisita ulit. Salamat, Jeffrey, ha. Akala ko kung sino na. Akala ko, may ano ka na rin, Jeffrey, ngayon? Meron kang channel? Ibani TV, 5 thumbs up host. Salamat. Wala. Mag-ano ka na rin. Start ka na rin. Andiyan pa ba si auntie mo? Parang di ko na nakikita. Jeffrey. Nandiyan pa. Ibani TV, humble dito. Mega shout out, sabi ni Ibani TV. Piyesta ngayon doon ni Ibani TV kaya humble B. $6 million in the house. At 5 thumbs up. Ayos lang ako na po at masakit na yung puwet ko. Pagod na pod. Tulog na si Humble Bee, antok na siya. Natulog ka na, Humble Bee. At may work ka pa mamaya sa iyong call center. Pagkain, Humble Bee to. Piyesta pala dyan eh. Humble Bee, pagkain daw. Baka naman may lechon. Hindi pwede ang balot mo na lang. Bring home. Gusto ko ay yung biko. Yung biko na mayroong latex sa ibabaw. Nanay Gigi TV, hello sis, good evening, Nanay Gigi TV.
Welcome to my LS ulit. Kumusta na? Hello, Nak Humblebee. Nanay DGTV, sabi niya. Lalamove mo na lang, take out. Sabi ni Ibani TV. Walang lalamove doon sa Bohol. Yata, LBC ang mayroon. Ibani TV. Baka pag pina-LBC mo yan, pagdating dito, paksiw na. Lechon, paksiw. Kailan ka mag-i-LS, Ibani TV? May susunod ba sa akin? Ano lang ako, isang oras lang. Napapagod ako eh. Magplantsa kasi ako maghapon. Salamat! Thumbs up dan ho, sis, sabi ni Nanay GGTV. Hindi ako nakapunta nung nag-ilis ka. Ay, nandun ako nung nag-ilis ka. Kaso naputol yung ilis mo, Nanay GGTV. Walang kayata ng signal. Kapit-bahay ka ba ni Humblebee, Nanay GGTV? Wala. Oo. Isa nga lang. Pwede na upload lang. Ako naman dati, ang gamit ko isa lang talaga. Kasi yung isa kong phone, yung luma, medyo nag-full storage na. Dahil mababa lang yung kanyang storage. So nakabili ako ng medyo mas maganda. Ito nga yung gamit ko ngayon. Nakaharap ako. Ko siya, na-upgrade ko yung kanyang storage sa saan ba to? Yung kanyang RAM, na-upgrade ko sa 5GB. Hindi ko alam kung paano ko nagawa yun kasi nag-LS ako nung una. Hindi pa ako nakagraduate ng 1K. Nag-LS ako. Ang gamit ko, data lang, tsaka load. Parang na siya, nag-warning na. Nagwa-warning na siya na full storage. Tapos sinitings ko siya talaga. Hindi ko alam kung paano nagawa ko yun. Basta ko lang doon sa RAM niya. 5GB na. 5GB siya. Kailangan mo kasi Ibani TV ng yung yung tagalinis ng storage mo. At saka yung mga hindi mo ginagamit na video, i-delete mo sa yung memory. Lagyan mo ng memory yung mo, phone na gamit para meron siyang suporta. Ang mahal lang kasi ng tawag nito, memory card sa mall. Ang bibili sana ako nung bumili ako ng bagong phone. Mahal. 8 GB. Sabi na Humblebee, Nanay GGTV, thanks for coming. Thank you.
Sana makabili nga ako ng laptop kaso wala naman pera. Mahal ang laptop. Yung mga meron akong sa Gilmore. Gusto ko nga pumunta din, pumunta doon eh. Thank you sa Nail in the house. 6 thumbs up. Mayroon BG lang dyan. Sa Gilmore kasi, mura ang laptop doon. Meron namang mga second hand. Pero kailangan talaga pag second hand doon ka bibili para pag merong diferensya yung pwede mo silang ibalik at gagawin nila. Yan. Malapit na rin. Bukas, i-play ko si Humblebee na umaga pagkagising ko. Meron kang 5 harang lang naman ang lalaroin ko sa iyo, Humblebee. Pa nga ako ngayon, gagawa ng thumbnail ko eh. Dalawang video ko na yung walang thumbnail. Bani TV, pabiji-biji lang. Wag mo na akong i-play. Nag-enjoy lang ako. Wow! Ayaw mo at magkaroon ng pin. Bahala ka. Basta, kahit 5 hours lang. Ang mo, iba ni TV, parang hindi match yung 8 gig, 8 gig RAM, oo, tapos 32. Pero nawala si Alimasag. Oo nga, nawala. Baka nandun sa tabing dagat. Nandiyan siya kanina. Hindi ko alam kung nandiyan pa siya. Busy, baka nagluluto. O kumakain ng hapunan. Meron na lang akong 11 minutes. Kumusta naman ang iba ni TV, ang iyong pinagkakakitaan sa araw-araw? Ako nga, bumili ako sa online ng memory card. 64 GB. Ay nako, nag-i-error siya. Ano pa naman yun? Ay hindi wapi. Hindi siya nalalagyan. Hindi siya, parang hindi siya compatible sa phone ko. Pero parang fake. Tinanggal ko kasi baka ma-damage yung phone ko eh. Dito sa phone na to, dito. Hindi siya
Tinanggal ko. Every Sunday lang magkakatinda sa may simbahan. Ano, kailangan na kasi ngayon may pwesto, di ba? Yan na naman, umaandar na naman. Ang cute naman ng mga thumbnail mo, Mami Duray. Siyempre, ano lang naman yan, mumurahin, kaya cute lang yan. Hindi yan katulad ng sayo kasi mga imported. Local lang kasi yan. Okay lang naman yan. Yan lang ang kaya natin gawin eh. Ano lang naman kasi ang thumbnail, para pangtakip lang naman yan. Isa lang naman yung cute dyan eh, ay meron. Cute, cute. Ano lang naman namin dito yung laro-laro. Yan may pa ganun-ganun. Ano lang yan. Mahal kasi yung may ano eh. Magaganda mahal, may bayad. Kaya hindi ako interest. Baka ubusin yung nang bulan na naman to si Humblebee oh. Sa akin pa magpapagawa. Ano papagawa mo? Sige, mag-send ka sa akin ng picture. Kahit isa lang. Papakita ko lang sa'yo kung magustuhan mo. Paano ako. Di naman ako magaling kumawang thumbnail Humblebee. Meron ako, may mga bakit wala? Meron, ang ganda nga ng mo, thumbnail doon sa LS mo. Yung itong huling LS mo. Wala na si Dodong. Hindi na nagpakita. Di ako marunong gumawa ng thumbnail. Ewan ko sa'yo. Marunong ka. Ano bang gamit mong paggawa ng thumbnail? Ako kasi PixArt. Lumalabas lang kasi yung iba pag naka-online ka. Iba kasi may bayad. Mga background. Sa naman, sa music, sa KineMaster ako kumukuha. Siyempre sa iba. Artistahin. Buang. Buang talaga si Humblebee oh.
ano, wag na. Baka may magalit. Iba ni TV, naku, Rode. Anong Rode? Pix art muna tapos tuloy mo sa no? Pixie Love. Hindi yung ano eh. Doon na ako nag-ano sa Pix art. Yung model ko kasi maganda, kaya maganda rin thumbnail niya. Hahaha. Oo nga. Siyempre, kapag maganda model, kailangan gandahan mo rin yung thumbnail. Ang problema, kung pangit na yung model, pangit pa yung thumbnail mo, di lalong pumangit. Meron ako dati yung meron ako sa, yung, Rudy Fernandez. Sino si Rudy Fernandez? Yung artista. Wala na yun. Yung yung intro ko, yung uusok, hindi ko ginagamit. Pang intro lang yun eh. Mahirap gamitin. Girlfriend mo yun, Humblebee. Siyempre, lagrana, tulog na ako. Thank you, good night. Salamat, Jeffrey, sa sa thumbs up. Good night. Girlfriend mo yun, Humblebee to. Girlfriend mo daw yung model. Sinong girlfriend mo? Iba ni TV. Hindi na maiwan ko, may girlfriend to si amo ko. Iba ni TV, hahaha. Lapit na ang Humblebee. Valentine's. Mag-ano ka na. Kasama niya pasyal sa dagat. Oo. Yun ba yun, Humblebee? Yung may kasamang bata? Magpakasal na ako sa February. Wow! Congrats! Sayang, wala ako dyan. Yung ba yun, Humblebee? Yung yung kasama mo, nag-video ka, yung sabi mo, lalabas ka muna saglit. Sana all na lang tayo. Maganda naman yun Wala, bata pa daw siya. May gatas pa sa labi. Bata pa siya. Huwag ka muna mag-asawa. Bata ka pa.
Saka na mag-asawa pag mabot ka ng 30. At least yun, alam mo na kung anong dapat mong gawin. Oo nga. Papasakal. O talaga ha, pasakal ka na. Pag 40 na ako, okay na. Grabe naman yan. Wala nang yan. Sayang naman. Hindi mo na kaya yun. 40 ka na. Life begin at 40. Iba nga, asawa, 23 lang, ganun. Pamangkin ko nag-asawa 23. Paka-graduate niya ng teacher. Ouch! English. Sabi ni Humblebee. Ngayon, may anak na. O nga, ako nga, nag-asawa ako eh. Ang edad ko 32. Kaya anak ko, yung panganay ko 18. Tapos sumunod 11. 7 years ang agwat nila. Ugod-ugod ka na bago magka-apo. Mabuti kung magka-apo pa. Baka pag mayroon na siyang tungkod ang anak niya siguro mga 10 years old pa lang. Pwede ka na mag-asawa, Humblebee. Oo, senior na. Kaya lang, di pa pinapanganak yata yung Di naman, ang love naman kasi, hindi naman kasi hinahanap yan eh. Kusang dumarating yan. 31 na si Humblebee to. Wala talaga. Pero pasalamat pa rin tayo at umabot tayo sa ganyang Humblebee to. Iba ni TV, pag mag-40 na ako, promise, magpapakasal na ako, tapos magpapapicture ako sa KMGS, manood kayo. At iba naman siya. "31 ka na? Pero okay lang yan. Kaya lang, sayang din eh. Tingnan mo ako. Ganito na edad ko eh. Wala pa akong apo. 18 pa lang yung panganay ko. Huwag nyo na muna akong gawing matanda. Sige. Ano pa lang yan si Humblebee, sweet 16. Sumayaw ka na lang ng aning-aning, Humblebee, para Speaking of aning-aning, and baby face pa. Nga. Wala na si si Dodong.
Nandun sa tabing dagat, nanguha ng alimasag. Si Dudong mag-asawa na rin yata eh. Oo nga. Katulad ni yung matanda na sa Davao, di ba? Naki-NGS yun. Shout out sa boss ni Humble Bay sa Vancouver, Canada. Sabi ni Humble Bay daw, shout out. From Vancouver. Si boss, madam, haha. Shout out kay Madam Nancy sa Vancouver, Canada. Ano ba doon? Hapon? Hapon, no? Ay, gabi. Madaling araw. Nilalanggam ako dito. Wow, sikat ka na nun. YouTuber ka kapag naka-KNGS ka na. Si Jessica Soho Ninang. Wow. 6 a.m. Oo. Alam na alam talaga, oh. Kagigising lang. Iba ni TV, ilan ang anak mo? Ako, dalawa lang. At hindi sa lumabas sa tiyan. Dalawa. Pareho pala tayo. Malalaki na, anak mo. Jan Oshudin. Hi, host. Jan Oshudin. Hi, host. Mega shout out Jan Oshudin. Taga sino si Jan Oshudin? Taga saan? May apo. Pag BG lang si Jan Oshudin. Parang Japanese. Oshudin, Japanese. May lamok dito eh. Ako, wala pa akong apo. Ako yung bunso ko ay grade 5. Namamalat talaga ako. Nagsingalong kasi ako kanina habang namamalansya. Naantok kasi ako eh. Naka 1 hour na pala ako dahil di nalibang ako sa usapan natin.
10 na. Alas 10. Maraming tao dyan sa inyo, ang Bulbi. Yes, si Dodong Puga, kanutoy ko. Sa TUP Manila, online class. Ay. TUP, Technical University of the Philippines. Dodong Puga, kanutoy ko. Nanguha ka ng alimasag. Umahon sa dagat ang alimasag. Umahon sa dagat ang alimasag. Masarap kayang alimasag na ginataan. Kumusta naman ang araw ninyo? Dati pag nag-iilis ako, hindi ako makapagsalita. Kahit sa mga video ko na uutal ako eh. Nag-alimasag. Maraming huli. Dodong. Mabuti ang daming alimasag dyan sa Qatar, no? Hindi sila kumakain kasi niyan. Bawal sa kanila yan eh. Bawal sa kanila yung walang kaliskis. Wah, antok na ako. Dilpin, ano bang nailagay mo na yung thumbnail? Ngaw kapag Mami Josie Cabasis diretso, ngaw kapag nag-ilis. Oo nga. Grabe yung hindi ko kaya yun. Yung sunod-sunod na gano'n ng bibig. Julie kasi yun. Oo. Hindi ko kaya yun yung daldal ng daldal. Masakit sa lalamunan. Kasi sanay na madaldal. Shout out pala kay Kuya Mentor at Mami Josie ko. Sabi ni Humble B, shout out pala kay Kuya Mentor at Mami Josie ko. Shout out daw sa inyo. Bakit Kuya? Humble B. Si host nagkakaantok, bili ka host sound card para may kasama ka. Anong sound card? Anong sound card? Ibani TV.
speaker. Budots. Ayaw ko, baka ako mapalo. Meron ako budots dito sa cellphone ko. Yung ano nakalagay na ko, no copyright. Hindi. Ayaw ko nun. Masakit sa tainga yung pakinggan. Yung may ano, ano ba tawag niyan? Yung may microphone, tsaka condenser. Meron akong budots dito sa cellphone ko. Ang problema kasi kapag, di ba nag-download ka, ayaw ko yan. Ayaw ko. Gumagamit lang yan, mga monetize na. Maingay kasi yan eh. Para nasasapawan yung boses mo. Saka na lang pag ano, nag-iiba naman kasi boses nun eh. Na karamihan ng napupuntahan kong LS, yung minsan sa Malaysia. Kay Kiss to Kiss, taga Malaysia si Kiss to Kiss. Nag-iiba yung boses, parang sumasabog. Oo, may earphone naman ako. Ba't hindi ba clear yung boses ko? Kaya nga ito yung Samsung yung ginagamit ko kasi malakas yung ano niya, yung microphone. Tsaka yung ibibili ko ng ano, sasayawan. Mabuti kung nakikita ko kayong sumasayaw, magpapatugtog ako. Kung ako lang ang sasayaw dito, ako lang ang pinanood nyo. Minsan nga pag gagamit ako ng StreamYard para pwede kayo makaakit sa ang gamit lang iPhone. StreamYard ang gamit. Pwede sumayaw kung naka-StreamYard. Oo nga. Sayaw ka daw, Mami Duday. Talaga, minsan nga mag-ano nga ako StreamYard. Ang kaso, maraming doon pindutin eh. Baka kung saan mapindot ko. Nag-try na kasi ako niyan, pero hindi ko tinuloy. Oo nga. Kaso maliit lang. Ilan lang ang laman nun? 3. Hanggang babagsak tayo. Hanggang babagsak tayo kahit 6 pwede. Pwede sa laptop, pero pag sa pag sa cellphone siguro maliit lang eh. O minsan mag-ano ko na StreamYard. Try ko bukas kung makapag ako. Kahit 6 pwede akyat.
Hindi na tayo makikita nun, maliit na. Yung iba kasi phone naman yung gamit, StreamYard eh. Manghiram ka sa amo mo. Ayaw ko nga. Baka ako makasira, ang mahal-mahal ng laptop nila eh. Maraming laptop dito hindi nagagamit. So ko nga bumili eh. Uy, si Yupil nagbibenta siya ng computer. Isang set na, complete package. 8,000. Meron ng mouse, meron na siyang meron na siyang basta kumpleto na. Si Yupil Gimmicks, tambay lang si Dudong Puga, kanutoy ko. Salamat. Ibinibinta niya sa akin, ang layo-layo niya, nasa Cagayan de Oro. Ano daw ang binibinta niya? 3. 8K ang isa. Sabi ko kung hindi lang mahal yung niyan, yung pagpa-LBC ba? Baka pag oo nga, malabo. Baka pag niya, pagkarga sa LBC, wala pang damage. Sa LBC nagkaroon ng damage. Wala rin. Ang layo pa naman niya para ayusin. Busy lang si Dogat. Amin ko nga sana kung may pera na ako. Oo nga. Kasi yung mga, may kasi siya, computer shop, hindi naman nagagamit lahat. Ibibenta niya yung 3. Meron ng monitor, meron pa yung basta lahat na yun. Ang niya kasi, nag-i-LS siya. Pero doon sa shop niya, computer shop ang niya. Meron siyang computer shop, maraming computer doon. Hindi nagagamit lahat, lalo na't ngayon tag-ulan, medyo may baha na yata sa kanila. Yan ang maganda dyan, Humblebee sa inyo. Malapit lang yata kayo sa Cagayan de Oro. Malayo-layo din. Dito sa amin, ang malapit ay Surigao. Kasi tatawid lang Surigao, tapos Leyte na. Surigao sa amin, di ba ang Surigao at Cagayan de Oro medyo malayo. Itatakbo pa yun sa masisira yun. Mahal ang nun, shipping fee. Siyempre, kapag may shipping fee, kung yung laman ng box, mahal pa naman pag naka-box. Dati, 7 kami sa StreamYard. Kasama Humblebee, Josie Cabasis, Delphin Manubag, Norma Calve, at Jolski TV, at iba pa. Siyempre, Bani TV, yun? Laptop ang gamit. Di para na lang tayo mga tungaw kung
phone ang gamit sa StreamYard. Ang sabi naman nila hanggang 4 lang daw pag phone. Ano ko nga bukas, try ko. Pwede nga sa cellphone, pero hindi ko alam. Hindi ko alam kung ilan ang kakayanin ng screen. Fifteen people kaya sa StreamYard. Hulo, 15 pero siyempre yung iba bababa. Baka naman bumagsak. Paluin tayo. Magano nga ako bukas. O yun nga, liliit nga. Hindi na tayo makikita. Pabidji-bidji lang si Dodong. Dodong, ang alimasag. Nasaan na? Nabot kami ng 2 AM nila. Humble dito dati sa StreamYard. Kaninong LS? Anong iba ni TV? Okay lang mag-akyatan tayo, sabay-sabay naman tayo, din tayo babagsak if mangyari man. Siyempre, alangan ako lang ang bumagsak. Kaso, ako kawawa kasi bahay ko. LS ni Ibani. Phone lang yung gamit mo, Ibani TV, doon sa StreamYard. Hindi ko pa kasi alam kung paano mag-sit noon eh. Inano ko lang sa ano siya. Tiningnan ko lang sa Google kung paano i-search ko lang. Login lang. Tapos, lalagin ko yung aking channel. Saan ka nag-ano? Sa Google o sa Chrome? Mag-Chrome ka, Mami Duday. Sa Chrome o sa Google? Chrome. Kasi nag-ano ako sa Google. Mas maganda sa Chrome. StreamYard.com. Makakando, tamsak.host. Thank you kay Makakando. Bukas ano kayo maganda? Umaga, gabi? Gabi. Depende kung hindi ako busy bukas ha. Tapos pag nag-login yun na yun, ano pang pipindutin doon? Ibani TV. Gabi na lang. Sige. Pa-shout out naman dyan, host. Shout out kay Makakando. At live lang. Halimbawa kung pag nagpa-akit ka ng ang pipindutin mo, invite. Paano mo makikita kung mayroong aakyat? At saka yung tuturuan ka namin, StreamYard kung paano. Paano yung pagbaba ng yung link? Yung hagdan ng StreamYard.
Invite lang tapos copy paste sa chat box. May hagdan ka na nun. Sige, sige, try ko bukas. Parang excited na ako. May hagdan ka na. Try ko bukas. Sino nga akyat kung halimbawa lang? Ay, baka busy ka bukas, Hambulbi. Matulog ka na, host. Ginagabi ka na. Matulog ka na, host. Ginbabalo. Babalo ka na. Iba mo lang din dito sa live. Okay. Yung puusan, di mapakali. Ba't nasubukan mo na yan, Humblebee? StreamYard. Antok na ako, hahaha. Sige, matulog ka na, Ibani TV. Sabi na, available ako ganitong oras. Sige. Sana marami, maganda sana magpa-games kaso wala pa akong pera. Para sa load o kaya WH. Hindi ba masama i-play ang ang main? Di ba pwede? Dapat nga tulog ka na, Humblebee. Bakit? Inaano ko pa naman to, piniplay ko sa iba minsan. Dalawa pa naman to. Kaya nga, piniplay ko na lang yung isa kong phone. Kasi alam ko, baka minsan dyan ako na wag, pwede pa sa iba. Kala ko sa sarili. Hindi. Sa ibang channel, hindi para sa sarili. Alam ko namang hindi pwede sa sarili mong channel. Di, sana pinatay na yun ni Lolo. Di pa kayo naantok? Kanina kasi nag-play ako kay BG lang. Diyan pa BG si Dodong Pugak. Naka-upload na siguro to. Kaya nga, bukas nga may play nga to si call center agent. Natatakot naman ako mag-sign out baka hindi na ako makabalik. At magsa-sign in pa rin doon sa incognito. Kung mag-sign out ko lahat to, dalawa, daming mag-play. Meron akong extra cellphone. Ito Ito yung luma ko. Kaya pag pwede ako mag-play isa sa inyo.
Kaya lang, siyempre, kailangan schedule. Kanina, nag-play ako kay Madam Celine Villarreal. 5 hours yun. Ha? Pero, ano, regards? Ano daw? Re-regards kita sa isa kong ito. O, regard daw. Regards. At sa channel ni Marskills TV. Hahaha. Humblebee. Pag ano, bukas, i-play ko kayong dalawa. Pero, isa-isa lang. Kasi, pwede ba yung dalawang gadget, isang account, pwede ipang play sa dalawang channel? Pwede. Magkamukha. Nino? Nito? Ito? Hindi makita yan. Pwede ba yun kahit isang account? Tapos, i-play sa iba, sa dalawang channel, pwede. Oo nga. Hindi. Harang na lang panunuorin ko. Hindi na yung WH. Kasi puno naman na yung WH nyo eh. Ako nag-play ng 5 hours, no? Dahil mga ano na kayo, meron na kayong apps. Sa ano lang, sa harang lang. Minsan may 30 minutes na, di ubos na yung oras. Yung harang lang. Naubusan na ako ng ano nun, battery. Hanggang matapos yung harang. Naantok na ako. Ay, pick na lang ng video. Mas okay ang pasok ng sa playlist. Kaya ngayon naman ginagawa ko sa'yo kasi yung mga ano mo, yung iba mong video, walang ano, walang harang. Kaya pinipili ko na lang yung meron. Hindi ako nag-play sa'yo. Hindi ako nag-ano ng playlist. Bakit walang kwenta? Bakit yung kay Josie Cabasis lahat ng ano niya, playlist may mga harang. Oo nga, sa ano, sa mga video na lang. Pinipili ko kasi yung mahaba dahil doon ang ano, ads na marami. Minsan kasi mayroong 4 minutes lang, isa lang. Pag bukas mo, yun lang. Ikaw ba ni TV, ano lang no, watch to watch lang sa'yo no? Oo, paiba-iba. Pwede mo namang
bago-baguhin, yung playlist mo na marami, pwede mong bawasan, tapos ibahin mo. Huwag yung playlist mo doon sa kabila, tapos meron pa rin sa kabila. Nga. Sana hindi ako busy bukas. Oh, oh, may ano pala siya no. Mentor bukas sa Mulbi. Meron siyang games. Hindi ko alam yung history na yan. Iba ni TV. Paano? Hindi ko alam yan. Hindi nga ako nag-play ng playlist mo, Humblebee. Pinipili ko yung mga video mo na mahaba ang minutes ba. Paano ko i-clear yung history? Iba ni TV. Hindi ko alam yan eh. Saan ang anong pipindutin? Yung mayroong bilog na may mga number. I-click clear yun. Ano mangyayari kung clear? Doon sa sa YT Studio, meron sa settings sa bahay mo, makikita ang clear. Click channel, tapos click time watch. Click mo ang profile ng bahay mo. Makita mo ang settings. Sige, anuin ko yan mamaya. Click history, privacy. Sige, salamat. Hindi ko kasi alam yan. Ay, di pa ako gaano marunong sa Pero sa laptop marunong ako. Mga parehod. Mas mahirap nga sa laptop kaysa cellphone. Ano ko nga yung mamaya. Ito kasing isa, wala tong eh. Sige. Maano na. Meron na lang akong 15 minutes. Busy ka pala. Busy ako saan? Humblebee, saan ako busy? Pag natapos na to matutulog na ako. Mag-ano pa ako ng damit ko, ligpit. Yung aking nilabahan. Saka ako matutulog. Oo nga pala, ano ba yan? Hindi, bago ako dito ka sa isa mag-message. Doon ka mag-message kay Milay.
Kay Milay ka mag-message sa Bulbi. Dito kasi dagat. Diyan ka sa dagat, Dudong Pugak. Anong ginagawa mo dyan sa dagat? Nangunga ka ng alimasag. Amping, Kuya Dodong. Amping-amping daw. Baka mahulog ka. Pag-agawan ka ng alimasag, Dodong. Daming alimasag dyan, Madali lang naman ako gumawa ng thumbnail. Mahirap lang naman yung yung pag-delete ng mga bagay-bagay. Minsan mahirap kasi lalo na yung buo, yung banda dito sa may paa. Mahirap. Tulog. Diyan pa rin si Marites Pahe. Ano nga pala yung channel mo, Marites Pahe? Yan ba yung channel mo? Puntahan nga kaya. Puntahan kita. Ay, bata pa yung kanyang channel. Ay, hindi pala bata. Malaki na pala yung bahay mo. Nasaan ka, Marites Pahe? Bakit ang daming fruits? Oh? Nasaan ka? Ikaw pala yung maganda mag-ukit ng prutas. Fruit craving. Oo nga, naalala ko na. Hindi pala nakakahawa ang hikab mo. Oo nga pala. Akala ko nasa ibang bansa ka, Marites Pahe, kasi ang daming prutas. Ang galing mo ng Yan, dinikat ko na yung ko na lang yung bell para pasok na pasok. Yan, done na ako sa iyo, Marites Pahe. Bigyan kita ng jacket. Baka gusto mong magbaba ng bahay. Pwede naman. Marites Pahe, nandyan si Humblebee, tsaka si Dodong Pugak, tsaka si Ibani TV. Puntahan nyo guys kung
Meron na lang akong 9 minutes. At tayo maghihiwa-hiwalay na naman. At bukas na naman tayo magkikita-kita ulit. Mag-manual na lang ako, host. Manual ang alin? Anong imamanual mo? Humble day. Ano imamanual mo? Sa dikitan. Oo, nag-ano na rin ako. Napuntahan ko na siya. Antok na talaga, pikit mata, bukas tenga. Matulog ka na, iba ni TV. Iiwan mo na ako. Bukas naman tayo magkikita-kita ulit. Morning! Na mamalat ang inyong lingkod at ako'y nag-karaoke kanina dahil naantok ako. Kakapapanood kay kay Hamin to. Nakikita na ako sa mukha niya. Ang ganda-ganda niya talaga. Di kasi siya nagre-reply. Di marunong mag-English. Kay host bukas ulit. Baka bukas Marites, hindi ko lang alam kung mag-StreamYard. Baka mag-StreamYard ako. Matik din cellphone ko ganun ba? Siyempre, okay lang pag nag-off ka host, matik din cellphone ko. Ang saya siguro bukas. Sana matuloy. Tinutubuan ako ng Okay po. Sige. Meron pa rin tayong 6 million in house. At malapit na akong mag-goodbye. Namamalat na ako. Baka bukas dito wala akong boses. Patay. Language na lang tayo nito. Sign language. Oo. Siguro mga 9, ganun. Parang ganito rin. Kailangan ba ng microphone? Kakabit ko yung microphone ko. Alam ko naman yan, busy ka. At busy ka rin sa madaling araw. Meron na lang akong 6 minutes. At ako inaantok na rin. Ewan ko makapag thumbnail pa ako nito. Baka
Baka hindi na siguro at bagsak na ang aking mata. Hindi ko alam po anong oras bukas si Mentor Hamulbe. Ano daw siya eh. Magpapagames daw siya bukas. Ng WH. Ang ng mantika. Hmm, 5 minutes. 5 minutes left na lang. Mag-message na lang kayo sa akin kung ano. Okay, sige. Delpin Manubag, mag-message ka na lang akin kung may ano ka. Tulog na si ano. Wala na si Marites ka. Antok na ako. Tayin ko na lang. Ay, naku. Wala na si ano, iba ni TV, tulog na yata. Tulog na si iba ni TV. Ay, lakad. Good night sa lahat. Good night, iba ni TV. Tulog na. Gabi na, mag-11 na. 11 na nga, oh. Hindi na siguro ako magagawa ng thumbnail, bukas na lang. Night. Yan. May na-edit ka na ano, Humble. Nag-edit ba kayo kanina? Dali Del TV PH. Del TV PH. Ay, may bago tayong bisita. Si Del TV PH. Hello po. Mega shoutout Del TV PH. Sobrang dami. Ano bang ginagawa nyo? Kasi hello, Del PH TV. Del TV PH, baliktad. Baka di ka pa dikit kay host. Dikitan mo na. Baka naman, pwede. Del TV PH ay pupuntahan kita. Hindi ko makita bahay mo. Del TV PH. Nakatikit
na po ako host. Nakadikit. Nakadikit. Si Del Vlog po. Sige po. Kakala ko. Ito pala Wala nga, hindi ko makita. Del. Ano ba? Del Vlog po. Tama. Dayan. Dayan ba? Hindi ko makita Dayan Del Vlog. Del TBPH. Hindi ko maano. Masbel. Hindi ko makita ang iyong bahay. Del TBPH. Hindi ko makita. Hindi ko makita bahay mo Pasyalan sana kita. Del TBPH. Sige, teka, lalagyan kita ng jacket, para makapaglapag ka ng iyong bahay. Yan, meron ka ng jacket del TBPH. Pwede ka nang para mapuntahan ka nila Humblebee. At punta na rin kita. Yan. Humblebee, nagbaba si Del TBPH ng kanyang bahay. Pasyalan naman natin. Ano pa lang siya, 671. Idol mo pala si Dudong Pugat. Baka pwede naman pasyalan natin si Del TBPH sa kanyang bahay. Taga Bulinaw ka pala. Taga ka, Pangasinan.
New Year in Patar, Bulinaw. Bulinaw Island ba to? Bulinaw, Pangasinan. Travel lang. Taga Baguio po ako. Ay, masarap dyan sa Baguio. Namimiss ko na dyan pumunta. Ang tagal ko nang di nakakarating. Dati ikot-ikot ko lang ng Baguio. Ngayon, tagal na at medyo traffic na din. Kahawig mo si Jillian Ward. Yan Ayan. Dito sa mo ba? Profile picture. Kahawig mo si Jillian Ward. Kala ko nga siya At mag-comment na rin ako. Yan. Ano na yan? Inanon ko na. Kinalimbang ko na ang iyong bell para pasok na pasok. At ako'y 2 oras. Oo nga, ang ganda mo nga. Kawig mo nga si Jillian Ward, Tingnan mo, Maganda ka nga, Yan guys, ako'y mag-goodbye na sa inyo. Salamat sa mga dumalo sa aking iris ngayong gabi na ito. At si Josie, hi. Host LS ka pala. Oo. Ako'y magpapaalam na late na si Host Josie Cabases. At ako'y 2 oras na rin. Ay, salamat sa tusok. Anong oras ka bukas mag-iilis, Host Josie Cabases? Ayan, salamat na. Kasi gusto nila mag-StreamYard daw ako bukas. Hapon siguro. Ayan, kuya, sabi ni Josie Cabases. At ako'y 2 oras gabi na, ako'y matutulog at ako'y pagod dahil sa maghapon nakatutulak ng plancha.
Oo nga. At medyo namamalat ako. Sana may boses ako bukas eh. Nag-ano kasi ako kanina habang namamalat ako nag-sing-along. Pangtanggal antok. Sige, sige, Del TVPH. Bye. Good night. Thank you sa thumbs up mo. At namamalat nga ako dahil nagsing-along ako kanina. Dahil inaantok talaga ako tapos nagpatugtog ako. Sige, good night sa lahat ng nandito ngayon at kanina. At salamat sa inyong thumbs up, sa 10 thumbs up at 5 million in the house. Kay Josie Cabases, kay Del TVPS, kay Humble B, kay Ibani TV, kay Dudong Puga Kanutoy ko. Sino pa bang nandito kanina? Si Jeffrey. At yung mga iba na nakabiji lang dyan sa Fiesta nila Bulbi kasi. Ayan, magpapaalam na ako guys. Salamat. Good night sa inyong lahat. Sweet dreams. Sorry. Sweet dreams din. Good night na sa inyo. Bye-bye. God bless sa inyo lahat dyan. Bye.